Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Toki's Vlog. Medyo mapapaaga tayo ng vlog mga kababayan. It's another day, uh, April... Ano na ba tayo? Tuesday, April 16? Naku, kalahati na, matatapos na naman ng April, no? So, eto po ang pag-uusapan natin, again... East West Philippine Sea just to give you updates. Kasi may mga good news po eh. May mga magandang nagaganap dyan sa ating West Philippine Sea. At uh, ganun din, siyempre kung merong good news, may kasamang bad news. No? Ewan ko kung bad news po ito sa inyo, no? Pero sa akin eh, as usual. <laughs> At meron pong dalawang mambabatas dyan na eh, meron po silang mga suggestion, no? pero bago po tayo magpatuloy, tayo po yung magbibigay pugay at pasalamat sa lahat ng ating channel members, followers, subscribers nag share at naglalike uh, ng ating mga videos, ganon din po sa mga nagbibigyo replay, sa mga nagsishare ng kanilang mga blessings. At ganun din po, i-shout out natin yung mga katuwang natin diyan sa ating chat box during our video premiere. No? As much possible, uh, I'll try to have a video premiere at 9 PM. Uh, Pacific Standard Time, no? 12 PM naman sa Pilipinas 'yan. Break time ninyo. <laughs> Inaagaw ko yung break time ninyo, no? And also, kung pwedeng eh, 4 a.m. dito, 7 p.m. naman ninyo, hapunan din <laughs> ang aagawin ko sa inyo. No, dyan po sa bansang Pilipinas. Pero yung 4 a.m. po, hirap magising ng maaga. Kaya ang tagabantay ko si Ilora. <laughs> Naistorbo nice pa si Elora sa paghahapunan niya. No, shout out kay Marie Chris Hernandez, kay Elora sa kanyang, at sa kanyang Mr. Right and Left. Si Aichang Miyu, Kaluyal Wannabeth, Kaluyal Senchang na mga nasa Japan. Kaluyal Marstan, Alex Andrade. Si Maritel T, Mami B, Mighty Baisa, Ako, alphabetical na yun. <laughs> si Rebecca Lagmay, si Priscila Acepcion, RN Two Cents, Danny Reynado. Ilocana Kana, Carclea at Hatori at ito pong mga naisulat natin dito si Lorna Raphael, Malditang Lola, Simply Jenny, Mama Lou Parker, Jean Jaggers, si Riz Channel, si Bergy uh, Pamposa and Tita Nandito. Oh, ang ganda ng ano niya no? Ng YouTube name niya. Tita Nandito. Aba. At ganun din po, may nagpa-member sa atin, si Mama Lou Parker nga po. At yung meron po tayong na-miss na, na nagpa-super sticker, si Sterling Sanding. Canadian dollar na $3.99. O, yun po, no? maraming salamat po sa inyo sa walang sawan yung pagsuporta sa ating channel. Ito po, simulan na natin ito. Meron po tayong mga anim na article dito tungkol po ito sa West Philippine Sea and our defense no yung pong as much possible pagsamahin ko yung dalawa so inahin natin tong magandang balita no sa GMA News Online West Philippine Sea fishers output increased by 15% in 2023 oh yung magandang balita yan yan po ang sinabi ni Presidential Ad Assistant for Maritime Concerns, Andres Centino. The output of fishers in the West Philippine Sea increased by 15% from 2022 to 2023. Ay, maganda. Despite of that harassment ng China no, sa mga mangingisda. Quote, according to the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, there are around 385,000 fishers in the West Philippine Sea. Ayan. Okay. And the fishers output in the West Philippine Sea in 2023 reached 201,000 metric tons. Ay, ang laki nito mga kababayan. In February, the BIPAR said it expected fisheries production in the West Philippine Sea to improve as the government began its rotational deployment of ships at Bajo de Masinloc amid the harassment of Chinese vessels. Tama po yung friend natin dyan sa Palawan. Talagang dyan po sa Baho de Masinloc, no? E sagana po talaga ang isda, no? E kinikwento pa nga niya last time, na uh, kaya pala gustong gusto ng mga incheck tumambay dyan sa ating exclusive economic zone, mga kababayan. Paghagis nila ng lambat figurado punong-puno yung lambat. O, kita nyo yan? Eh dapat sa atin yun eh. Kaya dapat hindi lang 200,000 yan eh. No, dapat nga yun, mas malaki pa kung hindi tayo inaagawan ng mga tsekwa eh. O di ba? More food, more production, food security. Yan. O, 'Yan ang ipinaglalaban ng Pangulong Bongbong Marcos. Di ba? Yan ang totoong unahin ang Pilipino. O, oh, kita nyo yung ginawa ng Pangulo nung nilagyan ng floating barriers ng mga Chekwa yung Scarborough Shoal. Yan nga. Yung baho di masinlok yan eh. No? Pinaputol niya. O, oh, di ba? According to Centino, a geo geopolitical tensions in the maritime zones affected access to the waters and threatened fisheries production worth hundreds of millions of pesos. Yun nga. Kasama na nga yan mga kababayan. Diba? Pero sa palagay nyo, kung hindi kasama 'yan, nako, uulitin ko. Mas marami pa, hindi lang yung 200 uh, 201,000 metric tons ang mahuhuli nila, ang makukuha nila. Baka hindi lang 15%, 'di ba? Ito, i-include lang natin sa baba. To improve fishers output in the West Philippine Sea, the BIFAR launched the Layag West Philippine Sea Project that aims to improve the lives of Filipino fishers in the West Philippine Sea covering the areas of Ilocos, Central Luzon, and Mima Ropa. Initially, around 150 beneficiaries will receive livelihood support and training for fisher women, according to Bifar Chief Demotenes Escoto. Oh. Select fisher groups will receive over 62 puter fiber reinforced plastic vessels with modernized fishing equipment. Ay, ang dami palang binibigay dito eh. The DA, VIFAR, commits to the task of empowering Filipino fish or and ensuring that this program is justly and equitably implemented. Sabi po ni Scotto. Ay, okay yan. Tulungan nyo po, no? Kung yan ang isa sa paraan para mabigyan natin ng ano, kabuhayan ang ating mga kababayan dyan sa coastal natin, eh okay yan. At least hindi na sila hihingi ng umento o ayuda sa Pangulo o sa gobyerno, di ba? Hindi na rin mahihirapan pang LGU. O, wala na yung baka mabawasan yung mga porpis porpis na yan, yung mga kung ano pa yung programa ng DSWD. O, naalala nyo yung binunggo nung aksidente diyan dati sa may Pangasinan, no? Sa Asinggan Pangasinan ba 'yun? No? Sabi nung mga mangingisda sa interview, maibalik lang po yung bangka namin. Kasi yun lang pong alam naming kabuhayan. Hindi sinabi nung mga mangingisda na, oh, gobyerno, tulungan nyo kami, bigyan nyo kami ng ayuda. Hindi. Gusto pa rin talaga nilang magtrabaho kasi ayaw nilang maging pabigat. ba diba? Ay nilang mag, pa sa suliranin ng gobyerno na, oh ito walang makain, oh ito ganito. Ibalik lang yung bangka nila para mag, mag isda ulit sila. Oh, yung iba dyan, wala. Katambay lang, antay lang, nakagano. Tapos dadalbal pa. Wala. Hindi totoo yung 20 kilos na bigas. O oh, nagdadaldal pa, Hindi na. Wala nang ang ginagawa, dadaldal pa, re pa. <laughs> Di ba? oh, eto po, mga kababayan. Kaya po tayo ganto kahina. Kasi early morning, tulog pa po yung mga kasama ko. <laughs> Baka tayo dito mabulyawan. <laughs> no, pasensya na po. No? Okay, eto pa isang good news, mga kababayan. Naalala nyo, may balikatan dyan, di ba? No, hamata, ano ba to yung, may second iteration to ng June eh. No? Maalala ko lang, no? Correct me if I'm wrong. Eto po, sabi ulit sa GMA News Online, puro GMA ya. Ah. <laughs> kasi mas <coughs> mas maganda po yung magmalita itong GMA. Kasi less ads. Eto <laughs> po, Philippines US Balikatan Exercise 2024, biggest with interagency participation. The 2024 edition of Balikatan between the Philippines and the United States will be the biggest iteration of the annual joint military exercise with the participation of various government agencies and the armed forces of more nations. According to Philippine Army Colonel Michael Logico, Balikatan executive agent, the participants will be composed of around 16,700 troops with the addition of personnel from the Australian Defence Force and the Marine National french Navy Wow Dominito. What also not included in the sixteen thousand is the participation of the government agencies like the Coast Guard, PNP, DICT, Office of the Civil Defence and the PCO, he said in Prince Conference. So if we count them all, it might be the largest so far. Wow! Ang laki nito. The 39th Balikatan is scheduled from April to May 10. No? April 22nd. Oh, next Monday na ito ah. To May 10. Ba, wow, matagal-tagal to. Uh, 22, almost 3 weeks. Will cover 3 main components. Command and control exercise field training exercise, and humanitarian civic assistance. These activities will be held in different geographical areas under the Northern Luzon Command, Western Command, and Southern Luzon Command. In one of the activities, eto, <laughs> ulitin ko ah, in one of the activities, warships of the Philippine Navy, U.S. Navy, and french navy will conduct a multilateral maritime exercise or a joint sailing exercise in the saan daw gaganapin ulitin natin philippine navy us navy and french navy saan sila maglalayag to the philippines exclusive economic zone Ilora, pwede ba kung makita mo, videohan mo, send mo sa akin? <laughs> Di ba? Oh. Among the observer countries for Balikatan 2024, ay, ang dami mga kababayan. Brunei, Canada, France, Germany, Great Britain, India, Indonesia, Japan, Malaysia, New Zealand, Republic of Korea, Singapore, Thailand, and Vietnam. 14 countries observers. Ano ang sasabihin ng China? We don't like groupings. <laughs> Ayaw ko ng groupings. Huwag namang kayong mag-groupings, groupings. Kawawa naman ako. <laughs> ang gagawin ulit ng China dyan. Buntot. <laughs> Shadowing. Ay, siguro, sige na nga. Pwede ba? Doon ako, mga 20 nautical miles naman ang layo ko sa inyo. <laughs> Para kunwari, kasali ako. <laughs> Alang gana, no? Maganda yan. Antayin natin. April 22nd. Tiyak yeah, yan. Makakuha tayo ng video dyan. Ipinost-post yan ng Philippine Navy, ha? Okay? O kaya si... Commodore J. na ng PCG Spokesperson for National Task Force for West Philippine Sea. Ayan. Okay, eto pa. Maganda. Saan ko sa inyo? Good news muna tayo. You wanna hear the good news first? Okay. Saka na yung bad news. Ito <laughs> po. GMA News Online. AFP. Developing Strategic Bases Covering Philippines Exclusive Economic Zone. Ayan na. Talagang i-implement itong ating arbitral ruling. Remember, atin ito. Kita nyo yung mga picture sa simula ng video natin? Kung pwede ko pang dagdagan yan, kaso baka mabor kayo eh. Dami ko pong nakakita sa social media yung mga artwork na pang West Philippines See, Ang nakakatuwa Minsan naiiyak na lang ako. At least, hindi na lang ko konting vlogger ang nagko-cover ng West Philippine Sea. Hindi naman sa magpagmamayabang, oh isa ako diyan dati, no, hanggang ngayon, no. Eh meron tayong mga katulong na nagbibigay sa atin ng impo. Hindi nga napapansin kasi ang gusto ng iba, yung mga juicy. o ngayon. <laughs> ang dami na natin, praise God. Thank you Lord, di ba? Hindi lang si Mike Abbe na 'yan, o hindi na lang si Tokis at yung iilan, kundi dumadami na po. Kasi may nag-gentleman's agreement. <laughs> at pinatutupad ng Pangulo yung ating napanalong arbitral ruling. The 2016 arbitral ruling. Ang problema lang yun dyan sa 2nd District ng Sambales eh. Yung mga nagdi-dredging pa rin dyan. Hoy, LGU ng 2nd District ng Sambales. Huwag kayong sell out. No? <laughs> Pwede ba? Unahin nyo muna ang Pilipinas, unahin nyo ang Pilipino, hindi yung mga, hmm. alam nyo na. Okay? So, eto po. The AFP said it is establishing a strategic bases to cover the country's exclusive economic zone. Oh, eto po. In an interview with reporters, AFP Chief General Browner said this move is part of the country's comprehensive archipelagic defense concept. We're projecting our defenses up to our EEZ. And then aside from that, we are also now looking into our strategic basing. Oh. So pati dito na rin dito sa eastern seaboard natin ay gumagawa na rin tayo ng mga hakbang para gumawa ng mga strategic bases on the eastern seaboard so hindi lang west hindi lang north pati east na rin oh the east side yung nandyan po sa pacific rim <laughs> yung mga nanjan yung papuntang hawaii <laughs> Diego garcia oh di ba so eto po idagdag pa natin ito no in plain language we are developing our capability to protect and secure our entire territory an exclusive economic zone in order to ensure that our people and all the generations of Filipinos to come shall freely reap and enjoy the bounties of the natural resources that are rightfully ours within our domain. O oh, yun naman pala. Talaga naman. Yan ang presidential. <laughs> Kita nyo to. O. Oh, diba, Pangulong Bongbong Marcos? At least to party ng uh, gobyerno. O, sabi nila, DND naman na may karapatan dyan. O ayan. DND naman pala. E eh. di siyang gawin nating next future president. <laughs> di ba Ano sabi niya? Ha? Okay. Ulitin natin para tumino sa isipan ng mga gunggong na ayaw maniwala, ayaw makisama sa atin sa atin ito. Ha? Ayan o. No? We are developing our capability to protect and secure our entire territory and EEC in order to ensure that our people and all the generations of Filipinos to come oh, shall freely reap and enjoy the bounties of the natural resources that are rightfully ours within our domain. Iyon. Ganda ng sinabi, di ba? Oh. Now, yun na yung mga good news. Meron tayong bad news. <laughs> yung mga atyutyutyu dyan, yung mga illegal aliens dyan, eto po. Oh. GMA news ulit. 55 Chinese vessels monitored in West Philippine Sea pictures. Yan po ang sabi ng Philippine Navy. Aba, 55 ang dami nito. A total of 55 Chinese vessels were monitored in different features in the West Philippine Sea, sabi ng Navy. O eto po. Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Roy Vincent Trinidad, said the following Chinese vessels were spotted in the following areas. Baho di lock dalawang Chinese Coast Guard, 24 na Chinese Maritime Militia vessels. Ayungin Show, isang Chinese Coast Guard, limang Chinese fishing vessels. Pag-asa Island, one Chinese Coast Guard, 19 na Chinese maritime vessels. Dami nilang Chinese maritime vessels, Ipas, iba pa sa fishing vessels, no? Panata Island, dalawang Chinese maritime militia vessels. Lawak, isang uh, People's Liberation Army Navy vessel. Ayan. So far, the Chinese vessels did not perform aggressive actions. Their activities had been buried. Some of them will be lying to or stationary. Others will be moving, doing patrols. Yung mga nakatenga dyan, yan yung mga Chinese maritime vessels. Ang nag-iikot lang naman dyan ay yung kanilang mga coast guard at PLA. Ayan. Diba? China's activities are always dependent on the absence of power the U.S. This has encroached into the EEC of countries bordering the South China Sea. Ayan. Trinidad said this was based on China's previous action not only in the Philippines but also in Vietnam. Ano sila? Ganon ang ginagawa nila talaga. Tapos sisisihin nila yung ibang bansa pag pumalag, sasabihin, mga instigador, mga provokator. O ba? Diba? If you look at the actions of China, They come in whenever there is a vacuum. So, looking at the history, pull out of foreign forces from Vietnam, they came in. Pull out of the US forces from the Philippines, they came in. Siyempre, wala na yung isang giant eh. Kaya they wanna fill in. Oh, ito na. Kaya nga tinatawag niyang vacuum. <laughs> We started noticing their markers in 1992, 1993. O, oh, remember, US forces left the Philippines 1991. They prevented our grey ships from entering Mischief in 1995. They established Fishermen Shelter. They said it will be for maritime research. Eventually, they made the military bases, they militarized the area. O. Oh, sino ang sinungaling ngayon? So, yung sinasabi nilang status ko, walang gagalaw? O, ano nangyari? Evidence sinabing fisherman lang, shelter, pero ginawa palang military base. Kita niyo yung kasinungalingan nila? Tapos puro protekta si Digong. Status ko ba? O. Oh. Gunggong pala kayo eh. <laughs> Akala ko ba magaling na tactician? Bobo pala. o <laughs> oh, eto. Alala nyo si Robin. May press con, di ba? Oh, isa sa mga sinabi niya doon ay ito. Padilla on West Philippine Sea conflict. Why don't we use water cannons too? <laughs> o oh, di ba? Bakit daw hindi rin tayo gumamit ng water cannon? o oh, don't we have water cannons to retaliate against China? Ah, ayun ang tanong niya. Bakit nga naman, no? Lagi ko sinasabi, lalo na sa BRP Sierra Madre, pag nagkakaroon ng pagpapadala ng supply, binobomba sila ng tubig. Ilang beses ko nang sinabi, bakit hindi tayo mambomba din ng tubig? Oo. Oh. Ah, eh, bakit nga ba? <laughs> tinanong mo na ba yan? Anong kasagutan? Anong sagot sa sa'yo? Bakit hindi mo sinabi yung sagot sa'yo? Kaya na mo tinanong yan? Kay Admiral Gaban? Oh, sino? Bakit walang water cannon yung unay sa may one? Eh, si William Bessel yan. <laughs> ano yung lalaman yan? No? Kinontrata lang yan ng AFP para magdala dun. Walang ng provision. Walang dalang water cannon yan. Sino lang bang may water cannon? ewang Ewan ko. Ako may water cannon. Yung Nerf gun. <laughs> Squirt gun nga tawag dun. Eh. O, ba? Diba? Bakit tayo na lang lagi ang mukhang aping-api dun? Bakit wala ba tayong pambomba ng tubig para makaganti man lang tayo? Yan, tanong ko nga sa iyo, Robin. Sino? <laughs> sino nagsabi sa iyo, bakit hindi tayo makapagbomba din, di ba? So, ito po, yung kasagutan siguro para kay Robin. Bakit wala tayong water cannon? O, ito, kay Jay Tariela. Unlike the Chinese Coast Guard, We're not going to use that water cannons to drive away the China Coast Guard. Ah, ayan. We intend to use that in fire fighting whenever there is a maritime accident at sea. So ibig sabihin, yung water cannon natin mga kababayan ay hindi gagamitin para yung panlaban sa China na para lang kayo naglalaro ng water gun. Kundi gagamitin daw po kung sakaling may nasusunog na barko no sa dagat oh. for padilla however china's maneuvering is not something new as he witnessed itself when he visited pagasa island last year but he said they did not allow china to block them Ay, ayun naman pala eh. 'di sige sama ka ulit dong sumakay ka sa Rory mission <laughs> 'di ba sumama ka sa Rory mission ayun lang ang masasabi ko mga kababayan para kay dyan kay Mr. Senator Wonderful tonight Huwag ka dun sa sarili mong bangka. Sumama ka sa Rory Mission. Sumakay ka ng mga unay sa 1, 2, 3, 4. <laughs> Tingnan natin. <laughs> Kung di ka makasabihin, Diyos ko po. <laughs> di ba? Baka sabihin, bigla ka na lang namabas. Hoy! Ako si Robin Padilla. <laughs> Ilala nyo ba ako? Baka bigla ka tirahin ng water can. <laughs> <laughs> o, oh, eto pa. Isang senador naman, yung kanyang take sa Gentleman's Agreement. Bill Weba sees Gentleman's Agreement as Chinese propaganda. Okay yun ah. Mahataw to ah. I really believe so. That this is just a plain, simple propaganda of the Chinese government. Look at the ambassador, di ba? Kung ano-ano na naman ang sinasabi niya. May 1, 2, 3 na naman siya. Said Bin Nueva in Capian sa Senado on briefing Tuesday. May 1, 2, 3 na naman siya. According to Bin Nueva, he is certain that the propaganda is just another part of China's plan. This is part of their strategy. So let's not fall into their traps. Di ba? Tama naman po. Ha? Huh? Actually, yan na yung sinabi ni ano eh, ni Gibo Chidoro eh. Ano lang yan? Uh, strategy nila para mawalang at ating atensyon sa illegal activities na ginagawa nila sa West Philippine Sea. Para tayo magtalo-talo, magdiskusyon, maging divided tayo. Since ngayon divided na tayo, yung iba pumapanig sa China, e eh pero tayo, mas marami tayo, atin ito. Kaya may punto rin si Villanueva. Magbibigay at magbibigay sila ng narrative pero eh, dapat pa rin mating malaman kung totoo nga yung gentleman's agreement ni Digong sa kanila. Status ko. <laughs> so, yan lang po, no, mga kababayan, yung ating update sa West Philippine Sea. No? Kahit papano, may good news tayo, no? Uh, lumaki yung output ng mga mangingisda, no? 15% compared to last year. Uh, no, no, 2022 pala. Kasi yung report na yung for 2023. Tapos si AFP Chief, eh, sabi niya, eh, meron silang ginagawang strategy para dyan sa ating Exclusive Economic Zone, yung Defense. At yung Balikatan, the biggest ever, magsisimula na pa yan ng April 22 to May 10th no? in different areas of the country. Pero maglalayag ang tatlong Navy ships, Philippine Navy, U.S. Navy, at French Navy sa Exclusive Zone natin. Also, si Robin, may katanungan. O, bigyan nyo na lang ng water cannon nga yan si Robin. <laughs> at itong si na Nanueva, may punto naman po na plano lang nila yan to destabilize at may nagpapagamit pong mga Pilipino talaga. No? O kayo po, mga kababayan, ano po inyong masasabi? Comment down below. And don't forget to like and share. Hope to see you in the next videos. Bye-bye. God bless.